Magandang buhay sa lahat! It's me again, Mai. If you are first time na nanonood ng video ko na to, please don't forget to click the subscribe button and the bell button as well for the notification. In my today's video, I'm going to make red kidney bean salad, and here are the ingredients. Our first ingredient is red kidney beans, corn in can or any corn that you like to put, dressing, pwede rin ng 1000 Island dressing, mayonnaise of course, salt and pepper to taste, vinegar, and sugar to add more sweet. At ganun din ang ating mga vegetable, red cabbage, lettuce, and carrots. So the first things that we have to do is to clean the vegetable properly. Syempre naman. And cut it the same cut that I am doing this time. So nakikita nyo naman yan, mga beshi ha. Ang aking kayat ay pahaba at pinong-pino. Para ano siya, para pag kinain natin siya, as in talagang masarap siya. Crunchy talaga siya. Siyempre, ang carrots natin, kailangan nating i-shredded. And then, pagsasama-samahin natin sila sa isang bowl. At makikita nyo naman, napaka-colorful niya. At ang susunod naman natin gagawin, ilalagay natin ang red kidney beans. At siyempre, ang ating corn, ang pampasarap at pampalasa lalo dito sa ating kidney beans red na salad. In one bowl, pagsasamahin natin ang lahat ng mga sangkap para sa dressing. So, ito na yung mayonnaise, ito na yung dressing, salt and pepper to taste, at ganun din syempre ang vinegar at ang sugar. So, ayan na. Ready na ang ating dressing. So, this time, ilalagay ko na itong dressing na to dito sa lahat ng mga ingredients na pinagsama-sama natin sa isang bowl. Mix it all together, of course. Wow! Ready na ang aking red kidney bean salad. And naglagay na rin ako ng para sa akin dito sa maliit na bowl. So guys, I hope nagustuhan nyo ang panonood ng aking video na to. Ang aking simpleng recipe para sa aking red kidney bean salad. It looks yummy. Maraming salamat muli at kita-kits tayo hanggang sa susunod kong mga video. Bye-bye!